Lyn Brebs. So ngayon guys ay ano ba? Hindi, ang gagawin namin ngayon is tutubusin yung lisensya ni ninong nyo kasi natikitan siya kagabi. And after, ipaparehistro namin si Tamiya. So ngayon, nandito kami sa may Patiros kasi dito siya natikitan. So tutubusin yung lisensya. So, yun. Ang nangyari kasi is, ayan, expired na yung rehistro ng motor namin. Hindi pa namin naparehistro yon. So buti na lang, mabait yung yung officer na nakahuli kay ninong nyo. Yun, and syempre napakiusapan. So yun lang naman talaga guys ang importante. So pag nakagawa kayo ng, alam niyo may violation na kayo, ayan, mababait naman yung mga yan, napapakiusapan naman yung mga officer, pero it doesn't mean na abswelto tayo guys. So once na may violation tayo is acceptin natin, and syempre sundin natin yung rules and para din naman yan sa atin. So pero syempre thankful pa rin kami kasi yun nga, yun lang yung binawasan na lang yung napakiusapan, pero syempre binigyan pa rin siya ng penalty ng officer. So hindi ko guys inaano na tinotolerate yung kailangan pag expired yung motor natin, hayaan na lang natin na di iparehistro. Iparehistro natin guys kasi para din naman yun sa atin. Ayan, so at yun nga, syempre thank you dun sa police officer. Ay, police officer ba? Ay, hindi ko masyadong maano kung police officer or traffic enforcer. So anyway, thank you pa rin kasi yun nga, napakiusapan, and ang inano na lang sa kanyang penalty is no helmet. So thank you so much mga mga sir kasi napapakiusapan po kayo kasi sobrang hirap naman talaga ngayon ng buhay, and at least di ba kung na-impound kasi yung motor namin, mas mabigat yung babayaran namin. So thank you so much po. Ayan, so thank you so much sa officer ng Patiros kasi ganun lang yung yung violation na binigay. So thankful pa rin kami. Thank you so much po. Ayan. Run, kid, run! Bakit? Kidlat! Run! Kid! Oops! Allah! Loko ka talaga, kid. Kid! Now, ayan, nandito kami sa may parking area. Ayan, inaantay na lang namin ninong mo habang tinutubos yung kanyang lisensya. And after dito is pupunta na kami sa LTO para nga iparehistro yung motor. Ayan. So, para naman wala na kaming aalalahanin. So, diba? So, ganun lang naman yung gagawin natin, guys. Ayan. So, andito kami ni Kidlat. Ayan, nag-play muna kami. Napagod siya. Oh. Kid, come here, baby ko. Come here, baby. Ayan o. Ayan. So, mamaya ulit guys, update ko kayo sa kaganapan ng ganap namin today. So, this is the reason why hindi ako nakapag-ilis today. Ayan. So, mamaya pupunta naman kami ng LTO para i-rehistro si Tamiya. So, yan po yung pangalan ng aming baby na motor ay Tamiya. Yes, andito na yung ninong nyo. Ayan. Okay na, bebe? Ayan. So, ayan. Mega shoutout pala sa aking mga top member. Ayan. Mixie Park, Noel Ride, BMX, Motor Riders, Vlogger, and My Pitch Love. And of course, sa lahat ng mga silver member and bronze member ko. And of course, kay ninong nyo. Ayan. Natubos na yung lisensya niya. And we're going na to LTO. Ayan. Para iparehistro si Tamiya. Let's go, kid! Ayan. Ayan ang aming baby Tamiya. Ayan. O, diba? Let's go, Tamiya. Brother mo ba kayo nagbigay? Hindi naman ako eh. Ganito ka, Binji? Ay, ibalik nyo to doon. Sa akin yan. Ay, salamat. Nakita ko Pakik ka pa. Wow, sana all may pakik. Macho ng tabs ng ninong Daw. mo. Oy, tagay. Tagay. Pasok. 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 Pasok.
Ano? Pasok, Bob. Pasok po. Day to you. Happy birthday to Sana all you. vlogger. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wes, Sana ay malasing mo kami. Lasing na nga eh. Lasing na ba? Mamawis lang ako. Bumait. No, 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 no. Success ang plano. Oh, Hindi ako pumukit. nadali ang timpik ko lang. Oh. Ito? Tano, ginawa pa akong basahan nun. Hindi, salamat. Hindi ako pumikit. Tara mo ginawa, oh, nang sana all vlogger. Cute kaya, oh. Cute nga eh. Diklutin mo na lang sa mukha mo. Kainin mo, diretso. Wow. Ikaw, Diba? ikaw, nung birthday ko, sabi mo, picture yung pala video. Ngayon, ikaw naman. Ano sabi ni Nang? Ay, wala ikaw pala nagla-live Wala ni na. Nang ng... Wala na. Yan eh, yung Video. blessing eh. Wala na. Ano ba yun, Lolo? Hindi ko. Bakit kaya? Yung pala, icing na yung nila. Oh, ano? Tanggap na ako bukas. Hindi pa rin. Hindi mo ako maisahan. Nagbisik sa Bakit mukha. naman? Bakit ito? Ilang mo tayo, Hindi nagkakatawan. mo maisahan. Kahit lalagyan mo ng laso yung tatagayin ko. Yan, nagbilaan mo sa mukha. Oh? Hindi mo ako maisahan. Di ba ako tanggap? Hindi pa rin. Hindi ako mayari. Kaya pa. Pero pwede ko Kaya mag-apply. pa, shoutout sa lahat ng nanonood. Wala mo. Huli ba nga, wala nga nanood eh. Wala. Mamaya marami. Pero pwede pa ako mag-apply. lubat na ako. Hindi ko masasabi. Bakit charger mo? Bakit di ako pwede mag-apply? Hindi ako mayari. Hindi kayo hiring ngayon. Hindi. Oh, Ay ka muna sa vlog ni Nina. hi. Hello sa lahat mga viewers dyan. Hello sa Team Kamote Riders. Support nyo lang lahat. Masaya na ako. Apple Brie, liletsunin na tayo. Apple break, makulit yan. Naku, nag-host ako kay Piling BYAHERO. Siyang nasagupa kong makulit na viewers. May dimple daw ako. Nung bago nagnalive Cute. ako siya ang host. Ako ang nagharap sa live niya. Sila dalawa ni Apple Brie ang nagkukulit. Ang kulit. Mga kaibigan. Pero Shout out ha. Shout out. shout out sa lahat kay Piling BYAHERO at saka kay Kamote Riders Vlogger at saka kay Ninang Lyn Brebs. Jojo, Shout out sa lahat ng Jojo kasama Marcelo, ko sa Team Almar. si Mario Gabinete, Si Jojo Marcelo, Mario Gabinete, Vincent Ricardo, Guillermo Gomez, Cesar, Ricardo pa rin. Cesar Carable. Wala, Carable. si Sir Retarded. Ricardo Carable. Alam mo, kahit hindi siya Yan, kapit talaga sa barrier. Hindi ka na sila, sir? Ah, sino ka na? Si Pas ka na? Pas na ako. Pas ka na? Pero na, kahit alam mo, Pero, kahit ulitin mo inanak, live ibinit stream ko mo. na ako rito. Alam Naprank ko ka rin, siya. alam ko pa rin yan. Hindi mo Pas siya ka na nga. pwedeng... Pas ka na. Hindi Hindi ka mo na siya sila, sir. pwedeng budol-budol ng salita. Wala pa, wala Pas pa. 21 vlog ka na ngayon. Ha? Pas 21 vlog ka na. Basta yung vlog. Ako, nakakainom na. Nakakaya sa mga subscribers at saka viewers eh. Please support my channel. Pero, ang sabi ko Pero sa'yo, yung channel mo, umano ka Pas ng 21 vlog na. Lanak, Pas 21 vlog na yung channel mo. Hindi ang sabi ko sa'yo, umano ka ng isang cellphone, tapos, isa-silent yun namin. Bibili ako ng isang cellphone. Ngayong December, Ipapag-live ka nga para isang cellphone, kahit mga 10,000, bibili ako. para Kahit mga, magkano lang idadagdag ko? 5,000. Okay, bibili ako mga... Kahit sige lang, basta yung maganda. Hindi no, mas maganda talaga yung brand nyo no. Ano ba? Para ikaw maka-virgin. Hindi naman ganun. Inanak, pinaparinggan ka. Sa buyang ko to na. Ito sila. No, no, no. Pindro lang, selfie. Ah.